Good morning, friends! Welcome back to Mezzy Life. Kumusta po kayong lahat? Sabado ngayon at ang aking Diyosawa ay may trabaho. Ang mga bata ay nagpapahinga pa at ako ay nagluluto ng rice. So, hindi pa ako makapaghanda ng breakfast. Pero habang naghihintay tayo, meron akong gustong itest. Ano ba yun? Nag-ano yung aking noo. Gusto ko sanang itest itong Q-Fix by Belle. Ayan, ito ay bagong business ng aking friend. Liquid blush. It's supposed to be 3-in-1 makeup, lipstick, eyeshadow, at saka blush. Para sa mga aking subscriber, you probably know I don't really wear makeup, no? Pero binili ko to, first, para suportahan ng aking friend. Pangalawa, baka sakaling ito ay makatulong sa aking katamaran. So, siya lang ang lalagyan, no? Ayan. Mag-mock up ako, minsan-minsan. Katamaran kasi isang piraso lang siya. So, konting ganyan. Paano ba ito gamitin? Tinataktak. Walang alam. Noong dalaga ako, medyo masipag naman ako mag-mock up. Mock up, syempre teacher, ganyan. Kailangan mo talagang maggumanda. Pero nung nag-asawa na ako, naging stay at home mama ko, wala na ako masyadong reason magmaganda or mag-makeup kasi yung asawa ko gusto niya rin yung walang makeup. Ayaw niya ng makapal yung makeup. So ako naman, ano lang ako, konting lipstick, tapos kilay-kilay, okay na ako doon. So very light lang. Plus, the main reason talaga is tamad ako. Parang ang light lang na friends. Pero gusto ko nga rin yan na parang medyo light lang siya. Parang natural. Parang kulang. So, kapag ang aking mga friend ay ganyan, may mga bagong business, syempre sinusuportahan natin yan. Minsan kahit hindi ko talaga gagamitin yung product, pero ito gagamitin ko talaga. So, bibigyan ko siya ng real feedback. Bibigyan ko siya ng totoong feedback ko kung bakit ko magugustuhan ang product at bakit hindi ko magugustuhan ang product. Syempre, bilang seller din ako, na nag-umpisa din ako talaga magbenta sa aking mga friends and family. Pero na-realize ko na feedback nila sa akin na hindi totoo. Hindi naman sa nagsisinungaling sila. Feeling ko, ayaw lang nila akong ma-discourage. Siyempre tayo, no, kapag may mga friends tayo na nagne-negosyo, gusto natin silang i-encourage na, oh, ituloy mo yan, maganda yung product mo and all that. Pero, it's not really good for the business. Kasi syempre, ikaw yung online seller, ikaw yung may-ari ng business. So, you're getting all positive feedback. You're not really seeing the real feedback. So, kung ikaw, meron kang kaibigan na nagnenegosyo, tapos tinest mo yung product nila, give them the real feedback para alam nila kung paano itatama at aayusin. Para din yun sa ikaw-uunlad ng kanilang negosyo. So, kung ikaw naman yung nagnenegosyo, sabihin mo sa mga friends and families mo, give me the real feedback kasi para ma-improve ko yung product ko or kung ano yung dapat kong ibago sa aking ino-offer na service. Sa umpisa ng business, okay lang na magbenta. Kakainis yung pantal ko, nakakasira ng... I don't think you can see pala. Anyway, so yun nga, maganda naman na magbenta sa friends and families as long as you don't take it as real sales, kumbaga. Sa una, okay lang yan, magbenta ka. Tapos para meron ka kaagad mga konting picture na, oh, this is how it looks, or basta parang more on like initial sales para meron ka ding pang market na, oh, this person bought this, eto yung itsura niya nung binili niya at ginamit niya yung product ko, or something ganon, for marketing purposes. Pero, don't take it as real sales na kaagad. And then, you have to find your real market. Real market meaning like, sino ba yung klase ng mga tao na talagang bibili ng product mo. So, for example, ito nga ang product na to. Siyempre, ang mga bumili nito sa kanya, mga friends niya, so mga kaedad namin, di ba, mga mommies. Malay mo, pag nilingnan mo yung real data mo, makikita mo dun yung pattern na, oh, ang mga buyer ko pala mostly ay mga dalaga, or ang mga buyer ko pala mostly is teenagers. You know what I mean? So, you have to find your real market para alam mo kung sino talaga yung totoong bibili, not because they are your friends and family. So anyways, ano bang gagawin namin today? So ngayong araw, maghihintay ako ng deliveries ng mga toy na binili ko wholesale pang benta sa Amazon. And then meron kaming activity ng mga bata, merong wood workshop si Lucas. Let's do the day with Quick Fix by Belle. Papunta na tayo sa Home Depot para sa wood workshop, libreng wood workshop para sa mga bata every first Saturday. Anyway, friends, tignan nyo naman ang aking mukha. What do you guys think?
Ang ganda ba? Ikinaganda ko ba ang blush on na iyan? Ikinaganda ko ba ang mock-up na ito? Ayan, kung ikinaganda ko yan, maraming salamat po sa Q Fix by Belle para sa mga tamad na mag-makeup. Kasi madali lang siya eh, isang piraso lang, ganyan, pak. Tapos. You need help, Andrew? Or you wanna take it off? Picture muna. Dali na. Andrew is waiting. Oh. Hi, Andrew. Ready to go? Picture muna. That's a butterfly house. So, did you have fun, Lucas? Ayan, salamat sa Home Depot. Ang dami namin Lucas. Ayan yung mga nagawa niyang project. Actually, kulang pa yan. Kasi nawawala lang yung iba. You feel like you're driving? Pabili po. What would you like to buy? Gusto ko ng French fries. Okay. Ay, pagod na ang lola. Nag-woodworkshop si Lucas. Tapos pumunta kami dun sa parang museum. Laruan yun, play area. Tapos meron silang mga train show. So, all in all, nasa labas kami ng 3.5 hours. Thank you. Nom, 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 nom. I'm gonna buy something. So, 3.5 hours na parang naglalaro sila. Pag uwi namin, kumain lang kami. Tapos ngayon, nagyaya na naman sila dito sa labas. Ayan. To be continue ang paglalaro. You okay, Andrew? Bye! I know, I'm just telling you. But how if it's a bad guy, then he will take you? Oh, but mommy, I knew it was a nice guy. No, you don't know that, Lucas. It's a stranger. I know it's a FedEx driver, that's why you think it's good. But still, just don't run to like any car or van. Kasi kanina, nung nagpark yung FedEx truck, may delivery kami. Bigla na lang siya tumakbo dun sa gate. Parang bubuksan na niya yung gate kaagad. Eh, paranoid nga ako. So sabi ko sa kanya, hindi dapat ganon. Dapat mommy or daddy lang yung lalapit sa mga sasakyan. Tapos, eto na yung aking wholesale na toys. Side. Tada! Oopsie. What is it? What is it? Let's put it inside. Wholesale toys. So, dumating ang aking mga bagong delivery. Dalawa lang yung dumating. I'm expecting more. To block us. But, I don't know. I have to check again kung nandito na ba lahat. Ayan, nagre-resell ako ng mga Pokemon. Oh, man. I kind of accidentally pulled it out of the... This is Pikachu. Plush ba? Squishmallows. Squishmallow yan. Binili ko siya sa wholesale. Original Squishmallows yan. Tapos, ito pa. Tanan! Marshmallows. Sino to? I said blue marshmallows. Hindi yan, marshmallow. Tiploof? I don't even know the character. This is T blue.
Tipluff. I don't even know this character. I only buy the whole set because of Pikachu. So it's like you have to buy both. Pareho lang sila ng laman. Bali, meron akong isang dosena na ganito at isang dosena ng Pikachu. So, ang gagawin ko dyan, isasend ko yan sa Amazon warehouse. Pikachu! Ouch! Yan, isasend ko yan sa Amazon warehouse bukas ay sa Monday. Ayan, kinailangan ko lang siyang i-mark na received. Tapos, inote ko na siya sa Amazon para bukas mas madali na siyang i-pack para i-ship sa Amazon warehouse. Dito na kami sa itaas. Ayan, maglalaro. Siyempre, laro pa din. Walang kasawaan. So, sasamantalahin ko. Ganito lang talaga ang aking buhay. Talagang sila ang aking mga tunay na boss. Gusto nila sa labas kanina. So, sakto dumating yung package. Inayos ko yung package. Ngayon naman, gusto nila dito sa taas na laruan, and katabi niyan ay ang aking working area dito. So, magwo-work ako habang sila ay naglalaro. Ano yan, Andrew? So, ang gagawin ko, magpipicture ako ng product. Ayan kasi yung ginagawa ko kahapon, hindi ko matapos. So, meron naman ako mga picture nito, pero gusto kong dagdagan kasi hindi ako masyadong satisfied dun sa unang batch. Gandahan natin. Tiko. Meron na akong picture ng mga yan, pero gusto kong i-improve yung listing ko sa Amazon. So, ayan, bagong picture. Mamaya, pag natulog na si Andrew, tapos ko nang turuan si Lucas, aayusin ko yung trabaho na yan. Tada! Ta-da! Tada! Ta-da! Tada! Ta-da! Oopsie. Alright, sumuko na ako kay Andrew kasi kanina ko pa siya pinapatulog. Ayaw niyang matulog. Lucas and Mommy were waiting for Andrew to sleep. Pero mukhang di na siya matutulog. Kaya, ito, mag-study na kami. Today is... Saturday! Saturday it is. Oh. Hi. Papa. Apa. Papa. Apa. Ako. Aku. Yaya. Si... Si. Aku. Yeah! ulit. Ako. Na. Ayaw na. Ikaw, Lucas. Sige na, what do you want to do first? Trees usually grow bigger, right? Why is this tree shrinking? No. No. What force is at work here? What evidence of the force can you think? What is pushing or pulling on what? A. Cat. Cat. On. On. A. Ma. Tapos na kaming mag-aral-aralan. Gabi na. Help. Ako ay magluluto muna. Magluluto kami ng siomay. Siyempre, dapat may mga batang manggugulo para kumpleto. Hindi ko rin naman yan matatrabaho kung hindi sila papayagang manggulo. Kuya ko. Kuya naman. Kahit magulo ang buhay, basta masaya ang bata, masaya na ang mama. No, it's too hard. You're gonna have to. Natingin si Balong dito. Oh, sorry. Ready? Not hard enough. Okay. Ready? Mommy. There's two more. I don't know. Mommy. So, naka-steam na yung aking siomay, beef siomay. Tapos, itatry ko na mag-deep fry. Nung huling gawa ko ng beef siomay, nagsuggest si Mister na kung gusto ko nga daw itry ang
i-deep fry siya instead of steam. Pauwi na si Mister, sabi ko sa kanya, dumaan siya sa grocery store para bumili ng prutas, mangga gusto nila Andrew at ni Lucas. Tapos bumili siya ng lime para sa aming sausawan. And then, depende sa mood ng mga bata, plano kong gumawa ng longganisa para bukas ng umaga. We'll see if magkakaroon ako ng time. Sa ngayon, hinihintay ko lang uminit yung aking deep fryer para sa aking siomai. Okay, food is ready! Pagod na ako. Pero kakain pa lang kami. So, syempre, ibig sabihin yan, maghuhugas pa ako, maglilinis pa ako, magpapaligo ng bata, mahaba pa ang gabi. Pero pagod na pagod na. How's your day, Daddy, at work? Not fun. Busy? At the end, it was a little busy, but. Yeah. Lucas, why you don't have siomai in your plate? So, hanggang bukas na tong siomai na to. Oh. So, what do you think of the fried? Is it better than the steam? I didn't try it. Let me try it. I mean, I this, think I like it. that fried? Yeah. In the Philippines, I would prefer steam. But, let's see. I prefer fried. It's okay. I mean, I don't mind doing both. I'm so good. Success. Thank you for your help. Okay, friends. Kami ay tapos ng kumain. Nakapagligpit na ako, pero hindi pa ako tapos maghugas. Pero maya-maya na lang. Yung siomai na yon ay hanggang bukas na yun ng tanghali. Tapos, sa gabi ulit ako magluluto. So, parang once a day lang talaga kami magluto. Or minsan hindi pa nga. Mga every 2 days. Depende sa dami ng mga tirang pagkain. Ganun. Tapos ito naman, longganisa. Para naman to bukas ng umaga. So, madalas, ayun nga, gabi lang talaga ako nagtatrabaho sa kusina. Para all-in-one na isang trabahuhan. So, alam niyo to, yung para sa cake. Ginagamit ko siya para sa longganisa. Pakita ko sa inyo. Mas madali siya. Ganyan, para ka lang naglalaro. Yan. Yung dulo nga lang, hindi ko ma-perfect. Pero, ayan ang aking ginagawa. Alright, friends. Ako ay magpapaalam na. Marami pong salamat sa inyo na namang panonood sa aming pamilya. Till the next video, wag po kayong magsasawa. Bye. Happy selling.